ng lahat ng desisyon kung bakit ka na hire is dahil sa pangarap mo. Hindi 'yun dahil magaling kang singer, hindi 'yun dahil magaling kang uh, chef, hindi 'yun dahil magaling ka sa ginagawa mo. Na-hire ka dahil ano ba yung purpose mo of going abroad? 'Di ba? Na-hire ka dahil we wanted you to be part of that company at the same time we wanted you to realize that dream. Pero nung makarating ka na dyan sa kinalalagyan mo, gumawa ka ng panibagong plano, gumawa ka ng panibagong uh, hakbang at baguhin yung kung ano man yung pangarap na isinet mo bago ka mag-join sa company, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Maraming ganun. Nako, ang daming ganoon, ang dami, sobrang dami, sobrang dami. Ay nako. Uh, magastos maghiwalay kaya magdagdag na lang. <laughs> magdagdag magdagdag na lang kaya, uh, 'di ba? Magastos maghiwalay kaya magdagdag na lang. Talaga, 'di ba? Magastos talaga. So, uh, eto um, i-ano ko lang, i-share ko na lang rin para kakunan nyo rin ng, kung meron man dyan, maliligaw sa live stream ko ha, na ano, sideline ba, di ba? Ayan, mga kapwa nating Pilipino OFW dyan. Pa, kung maliligaw man kayo, o kaya kahit sino na lang dyan, kung nasa Pilipinas man, may makakarinig nito, makakapanood, di ba? Ganito na lang gawin natin. Sabihin na lang natin na hindi siya katanggap-tanggap sa sa kultura nating mga Pilipino na pag nakipagkiskisan ka sa iba iisipin sa iyo is naiputan ka na sa ulo, di ba? Sabihin okay, eh, sige naiputan na sa ulo, parang ganoon okay, naiputan. Di ba? Pero hindi ka wala ng pamilya or hindi ka uh, naghanap ng ibang pamilya or hindi mo pinaltan yung ibang pamilya mo, di ba? hindi mo hindi mo ang dami kasi ganoon eh alam niyo ba yun ano ba yung uh, napaka big thing sa atin na ha eto ha napaka big thing sa atin yung naiputan sa ulo napaka big thing siguro uh, eh, siguro rin sa ibang sa ibang lahi rin eh pero sa sa atin kasi mga Pilipino napaka mga emotional nyo eh <laughs> Napaka mga emosyonal, 'di ba? Napaka mga emosyonal, 'di ba? Napaka mga emosyonal. Di ba? Hindi ba pwede yung emosyon na yan, yung emosyon lang dyan sa gitna ng katawan natin? wag nang iabot sa utak. Di ba? Kasi pag nakarating pa sa utak, yung emosyon is naiiba talaga. Di ba? Yung emosyon na yan is yung sa emosyon lang dyan sa gitna ng katawan mo. Hanggang dyan lang. wag nang paangatin pa. Di ba? Kasi pag pinaangat mo yun ng konti, darating yan dyan sa puso mo. Nako, nagalingan ka. ba? Diba? Nagalingan ka dun sa ibang lahi. Uy, ang galing nun. ba? Diba? Nakarating yung emotion mo sa puso mo na in love ka na dun sa ibang lahi. Nakalimutan mo na meron kang asawa sa Pilipinas. Nakalimutan mo na meron ka anak sa Pilipinas. ba? Diba? ba? Diba? Ay, nako. Ay, nako. ba? Diba? Meron ganun. Kaya nga sabi ko eh, uh, sa, sa sabi ko dun sa sabi ko dun sa ano sa bagong uh, kumpanya na gustong gusto akong kunin sabi ko sa kanila sabi ko eto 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 yung reason kung bakit mo ako kailangan ang tanong magkano ba <laughs> ang tanong magkano ba di ba <laughs> di ba ang tanong magkano ba ganun lang yun Sayang yung ano eh. Tapos isinishare ko lang dito sa Face, sa, sa YouTube at sa Facebook libre. <laughs> ay nako. Meron akong online training uh, this coming March. Ang ano ko ang uh an tawag dito, ang panel ko is uh, mixed culture. Tapos uh, hindi ko pa alam kung gaano karami yung Pilipino doon. Uh, hindi ko alam kung uh, tawag dito. Kasi wala pang penalized ng participants. Pero lahat sila is uh, retail. Lahat sila is customer service. Lahat sila is, um, ano yun? Uh, next to the client. Ayan. Huwag kasi ika, ano yan? Uh, wag kasi ika isa puso sa nguso lang <laughs> sa puso na. <laughs> 'di ba? Yun, yun din nga sinasabi ko sa kanila, wag isa puso, 'yun 'di ba? 'di ba? Wag n'yong dibdibin, 'di ba? Nasarapan ka lang na in love ka na. <laughs> Naalala ko yung training ko na ano sa Japan na, na, na ano ako na alam mo ba mayroong mga ibang hapon na napaka mga inosente nila karamihan sa kanila napaka mga inosente and mga ibang Chinese sa kanila ko yun na encounter eh napaka mga inosente nila ang hirap nilang uh, tawag dito ang hirap nilang uh, hmm, i-digest <laughs> I-digest ako ba yun? Hindi. Ang hirap nilang i-participate sa discussion kasi yung kultura nila at yung marami talaga sa kanila mga inosente. Alam nyo yun? Sobrang inosente sila na pagdating, pero hindi lahat, marami rin naman mga Chinese and mga Japanese and ibang bansa pero napaka-common sa Chinese and Japanese na hindi sila ganong ka-oriented. Yung kultura kasi talaga rin nila parang mas ano pa kaysa sa Pilipino. Parang mas uh, deeper pa kaysa sa Pilipino. Lalo na mga Chekwa na mga babae, lalo na mga babae na mga Chekwa at mga ano, mga bata pa, mga early early 25, mga ganon, before 30 years old, ang hirap nilang i-involve sa ganong discussion kasi ito yung mga Chinese na uh, educated sila in culture attached. Sa China, kapag ang babae lumampas na ng 30, expired ka na. Kaya sa kanila, bago mag-25, kailangan na nila mag-asawa kasi nandun ang net value nila. <laughs> since, I am, uh, since I'm in Europe, naging clever and wise ako. ba diba? Dapat lang talaga yun. Ito yung gusto ko talaga. Gusto ko maging ad, maging ano ito, gusto ko maging advocate na ganito. Dapat sa ano ha, dapat sa POEA tinitraining to. Gusto kong paltan si ano eh. <laughs> gusto ko maging head ng POEA. <laughs> Ay POEA, hindi POEA. Uh, ano ba 'yon? Uh, ano ba 'yung sa mga OFW na kalimutan ko? Um, OWA? OWA ba 'yon? Tama ba OWA? Tama OWA. Tama ba, Owa? Dapat dyan sa Owa pa lang, di ba? Eto ha, sana makarating. Sana makarating, no? Dapat sa Owa, sa Owa pa lang, matrain na sila kung paano kamutin ang kate ng mag-isa, di ba? Para maiwasan. Kasi sa suto lang talaga, ha? Number one. Number one yan. Rate natin, ha? Mga Pilipino. Ah uh, number one. Ang mga Pilipina. Pilipina pagkadating sa ibang bansa, umuwi ng ano. Mapa, mapadalaga, di ba? Diba? Mapadalaga, mapabinata. Sila yung number one na nagiging trouble. Nagiging issue. Bakit na pauwi? Bakit ganito? Bakit na dismiss? Bakit ganon? Kasi kulang sila sa awareness. Kung aware man sila, naging pabaya sila, 'di ba? Tingnan mo na lang, 'di ba? Pero yung kasi, may mga bansa kasi, siguro mas maganda kung nasa European countries ka, di ba? Pagka nabuntis ka sa European countries, yung anak mo, citizen, tapos kung wala kang asawa, yung anak mo merong pensyon, tapos nabuntis ka pa, wala kang trabaho, bibigyan ka ng gobyerno, eh iba yun. Kung OFW ka sa mga bansa na mahihina, pero malalakas mang gamit, <laughs> di ba? Di ba? Ah, eto, Um, eto ha, ma-share ko na lang rin. Um, yung former bar stop namin, uh, bartender namin, ayan, yung former bartender namin is nabuntis siya sa France. Nabuntis siya sa France. And, uh, yung pagbubuntis niya is plinano niya. Plinano niya yung pagbubuntis niya. Nabuntis siya sa France, nabuntis siya ng hindi ko kilala kung sino. Ayun, nag away siya sa France. Naghanap siya ng trabaho habang buntis siya. Dineclare siya. Dineclare siya ng bago niyang pinagtatrabahuhan. Nabigyan siya ng document. Alam mo yon Nabigyan siya ng document. So nakapagtrabaho siya ng ilang ano, ng ilang uh, tawag dito. natagal um, na yun eh. 2000, uh, 2000. 2018. Siguro 2018 yun. 2018. 2018, nag-run away siya. nag away siya kasi hindi niya alam kung anong gagawin. Pero kinontak niya ako kasi kailangan niya ang opinion ko. Kailangan niya magtanong. Hindi ako nag-advise sa kanya kung, ano niyang, kung anong gagawin niya. Pinaunawa ko lang sa kanya kung ano ang pwede niyang makuhang benefits sa France kung anong pwede makuha niyang benefits sa France. Nabuntis siya, na ganito. Nag-run nag away siya. Uh, Ang uh, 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 tawag dito, well, uh, ano yun? blessing in disguise yung nangyari sa kanya. ha, Blessing in disguise. Hin hindi lang siya, anong tawag dito? Hindi siya basta nagpabuntis. Ginawa niyang paraan yun. Ginawa niyang uh, stepping stone yun nung mabuntis siya. Ginawa niyang stepping stone yun nung mabuntis siya. Hindi kagaya yun nung pagka nasa Dubai ka, nasa Saudi Arabia ka, nasa Qatar ka, nasa Malaysia, Hong Kong, Japan, or hindi ko pa alam kung saan ibang bansa pa na maraming mga ganito, kung anong pwede mong gawin, di ba? Pero ito kung European countries kasi ito eh. You are free. Di ba? You are free. Di ba? You are free. Di ba? Kaya nga, yun. So ngayon, okay na siya okay na siya, meron na rin siyang asawa. Di ba? Nagpasalamat pa rin siya sa akin. Sabi niya, salamat ako sa iyo, pero alam mo ba, uh, ang huli namin pag-uusap noong 2019, uh, parang ganun, sinabi niya lang sa akin na nagpropose na yung jowa niya na princess na aakuin yung anak niya, na magiging anak niya. And yung napangasawa niya is sobrang tanda na rin. Ngayon ha, sa pakiramdam ko ngayon, maganda na rin ang buhay niya. Ngayon, okay ang okay na rin ang ano niya. Okay na rin ang kinalalagin niya. Ngayon, sa sa Instagram lang kami nag-uusap pero yung Instagram ko kasi biglang nawala na lang. Naglaho ng bigla yung Instagram ko eh. So nawala ako ng contact sa kanya. Nakapag-asawa siya pero maganda yung ano niya. Maganda yung, kumbaga, um, yung yung katinya niya, maganda ang result. <laughs> di ba? Maganda yung naging result nung pagkakatinya niya. At, at hindi siya pamilyado sa Pilipinas. Dalaga siya. Di ba? Dalaga. Yun yun, dalaga siya. Matalino lang. Di ba? Ginamit niya lang talino. Di ba? Matalino lang talaga siya. Para sa akin, sabi nung ano daw, tanga, pero lately, pakiramdam ko, na-realize nila, matalino siya. <laughs> di ba? Hindi, hindi mo, ano kasi eh, hindi natin ma maaalis sa mga, uh, yung, yung pag-iisip kasi ng karamihan ng mga kagaya nating Pilipino is depende kung anong klaseng environment meron siya. Kagaya ko, ang dami kong critics, di ba? Ang daming, uh, ang dami mga tawag rito, ang dami kong uh, uh, basher ba tawag dyan, about sa trabaho na perform ko sa pagtitraining ko ng tao nang malaman nila ganito ang trabaho ko, ganito ang ginagawa ko, ganito ang skills na pinapaalam ko sa kanila na dapat nilang matutunan. Ang dami rin. Marami rin nagsabi, uy, napaka-immoral naman ang trabaho niyan. Bakit mo sila i-encourage na makipag-iwot sa hindi nila kaasawa? ba? Diba? Bakit mo sila i-encourage na ano, makipag jerjiran sa hindi nila asawa. Bakit? 'Di ba? Bakit ko sinabi sa kanila na mas maigi pang makipagniknakan ka sa katrabaho mo kaysa sa mga tao makikilala mo sa labas? Bakit? 'Di ba? Kasi yung mga taong katrabaho mo yan medically fit. Walang sakit yan as long as hindi natin alam. Pero yung mga tao na hindi mo kilala kung nasaan mo lang nakilala kung sa ang social sa sa kung saan saang social media mo lang nakilala. Hindi mo alam kung gaano ba sila ka-healthy, -ka di ba? Baka mamaya meron silang mga sakit na nakakahawa. Na dahil sa kati na yan, nahawa ka na, di ba? Dahil sa kakatihan na yan, yung health condition mo, naging ano, naging ganun, di ba? Di ba? Yun yung hindi naunawa ng ibang tao. Lalo na dun sa, uh, merong isang kumpanya na uh, kailangan kong i-defense yung sarili ko kung bakit ganito yung nature ng trabaho ko. Merong, merong, uh, talagang, ano nila ako? Talagang pinigan, piga. Pigang piga talaga. Pigang piga. Sabi ko, pigang piga. Pinigang piga nila. Pigang piga. Parang hindi ko maano yung, although prepared ako, although confident ako, pero minsan alam niyo ba kahit na kahit na gaano tayo mag-English nang mag-English, minsan kapag uh, kinabahan ka ng bigla, yung utak hindi gumana. <laughs> 'Di ba? Lalo lalo na kapag ang nagtatanong sa iyo is panel is matataas ang posisyon. 'Di ba? Kailangan uh, kailangan na uh, ano ka rin eh, magpo-post ka ng konti. Higop ng hangin ng konti. Oh, exhale. Back to the question. Di ba? Ganun. Compose. Back to the question. Ganun. Di ba? Hindi ko lang sila na ano, hindi ko lang sila na encourage eh. Ang ganda ng kumpanya nila. Ang kailangan niya maghanap ng panibagong staff. Um, stop. Kasi yung stop niya nabuntis na ng katrabaho. Kasi yung stop niya nabuntis ng driver. Kasi yung step niya nakipaglantare at nabuntis ng ganun. Ang daming history na ganun na, ang daming ganun na history ha. Huwag lang ano, huwag lang gaano uh, sensitive ha sa mga usapang ganyan. 'Di ba? Ang daming gano'n. Sobrang dami. Sobrang daming gano'n. na eh uh, 'di ba? Um, bakit uh, bakit 'di ba? Bakit pero nga, kung isisiksik mo sa utak nila na okay lang yan, tanggapin nyo na lang yung asawa nyo sa ibang bansa, makikipag-anuhan yan sa ibang, la, sa ibang tao. Kasi tawag ng kalikasan. Pero gagawin niya yun ng safe at gagawin niya yun na talagang katilang. Katilang. Hanggang dun lang sa kati na hindi na siya aakyat pa dun sa puso ng ibang tao, di ba? Di ba? Hindi siya Uh, hindi ka pwedeng maano, hindi ka pwedeng ma-in love. Hindi ka pwedeng ma-in love. Hindi ka pwedeng ma-in love. Kailangan lang makipag-anuhan ka lang ng kate. Di ba? Yun lang. Di ba? Yung mga nasa barko, alam nyo ba? Yung mga nasa barko, lalong-lalo na yung mga yan. Yung mga nasa barkong yan. Karamihan sa kanila, aware sa ganito. Aware. At karamihan sa kanila, ipinupush namin, ipinupush namin na makipagkatihan sa kapwa mo empleyado kasi, di ba, asawa. At karamihan sa mga mag-asawang yan, karamihan dyan, yun yung mga nasa, eto ha, clientele to ha, karamihan ng guest dyan is mga retired. Or, uh, uh, tawag ito, mga nasa 60 above or talagang ano, or less than 50 man lang. Bihira yung mga nag, nagbabarko na mag-asawa unless talagang sobrang yayaman nila. Yung mga taong yan, talaga nag-ipon lang yan. Nag-ipon lang yan para, magano para makapagbarko sila. Kagaya ng ginagawa namin mag-asawa, nag-iipon kami buwan-buwan kasi gusto namin magbarko next year. Gusto namin mag-ikot. Gusto namin mag gusto namin magbarko, mag-holiday sa barko. Kasi ang bakasyon namin, palagi na lang island, palagi na lang ganito. Kasi yun din ang gusto namin. So nag-iipon na rin kami. Imagine ha, yung, yung kabayan na yon na nahuli siya sa akto ng asawa, na inaano siya ng asawa niya, di ba? Alam niyo ba kung gaano kalaking damage yun? Hindi lang sa kumpanya at hindi lang sa relasyon ng mag-asawa na nasa na sumakay ng barko para mag-enjoy ng holiday, 'di ba? Kaya bakit, 'di ba? Bakit namin pinupush na kapag kayo, pakamot mo sa kapwa mo empleyado. Huwag sa Ito yung mga nasa barko ha. Ito yung mga nasa barko. Or kahit let's say wala sa barko, pero mainly yung mga nasa barko. Ayun ha. Bakit? Kasi kailangan protektahan yung guests. 'di ba? Kailangan, ka, ka diba? kailangan ka, rin protektahan. 'Di ba? Kailangan ka rin protektahan, kailangan rin protektahan ng guests. 'di ba? Kaya ganoon. Bakit kaya bakit na lang kaya ganoon, 'di ba? Nako, talaga totoo lang. 'Di diba? Bakit? Hmm. 'Di ba? Yung uh, yung mga yung mga ganitong mga ganitong ano, mga ganitong pangyayari, kailangan equip ka lang eh. Kailangan aware ka lang talaga and kailangan alam mo kung saan mo ilalagay yung ano mo sarili mo sa lahat ng ano lahat ng eh, tawag rito, lahat ng angulo. di ba? Hindi mo pagsisisihan, di ba? Hindi mo pagsisisihan. Hindi ko alam kung ano nangyari dun sa Pilipinang yon. Hindi ko wala akong alam kung ano nangyari sa kanya hindi ko alam kung ano nangyari pero na, na ano lang yon naging topic namin yun noon uh, naging naging example yun. naging example yon although hindi namin binanggit na Pilipinas siya kasi nakakahiya naman <laughs> nakakahiya naman 'di ba nakakahiya naman 'di ba grabe talaga nakakahiya naman So, ganun, di ba? Hindi mo, uy! Ano yan? Simply Pinay, di ba? Uy! Si Simply Pinay, shout out, di ba? Ang bawal na pag-ibig, di ba? Kaya nga sabi, kapag kinati, kamutin. Kapag hindi mo kayang kamutin mag-isa, pakamot mo sa iba. <laughs> ano? Di ba? Kapag hindi kinaya yung kamot, di ba? pakamot sa iba. Bakit hindi kita makita rito sa ano ko? Sa chat. Ayan, Oh. Ay, Agoy, bakit bawal? Bakit bawal? Eh, bawal nga. Huwag mo nang itanong. <laughs> bawal nga. Huwag mo nang itanong. Bakit bawal? Ha? Huh? Simply, mega love shout out, sabi ni ano, Maribet. Magkaibigan na ba kayo ni Simply, Maribet? <laughs> si ma si ano si turkish ayano mm. ano yan paakyat pakamut pa paakyat pakamut di ba wait nakita mo ba may twitter ka ba taglit lang may tw may twitter ka ba ano may twitter ka ba simply may twitter ka ba eto ha dito ano lang to ilang days na ba sa twitter um yung uh, yung nag-tweet ang ang ano niya tawag dito. yung nag uh, meron siyang uh, meron siyang nani na Pilipina meron siyang nani na Pilipina yung nag-tweet yung nani niyang Pilipina is buntis and ang nakabuntis driver niya and yung driver niya is may asawa yung driver niya taga rito yung driver niya is Turkish. So, yung yaya ng anak niya, nabuntis ng driver niya at itwinit niya, ano bang pwede niyang magawa? Nagtanong siya. Nagtanong talaga siya sa mga kalahi niya. Ano ba? Alam mo, sabi ng mga kalahi niya, simple lang. Kung mahal niya yung Pilipina daw, hiwalayan niya yung asawa at pakasalan niya yung Pilipina. Ang tanong, yung Pilipina, may asawa sa Pinas. <laughs> yung Pilipina may asawa sa Pinas. ba? Diba? Hindi nila alam na wala naman tayong diborsyo sa Pinas. Meron na ba? Hindi ako ano, hindi. Gusto ko nga tingnan kanina eh. Wala lang ako time eh. Wala lang ako time. Wala lang ako time. Titingnan. Alam ko meron tayong diborsyo sa Pilipinas, di ba? Pero hindi ko nga alam kung anong cover nito. Hala nako, ko, paktay tayo dyan. Yun nga, di ba? Alam mo naman yan, di ba? Dito, yung mga tao rito, hindi yan basta-basta mag-hire ng... Alam nyo ba dito sa Turkey? Hindi sila pwede basta mag-hire ng ibang lahi na katulong na nani. Merong kategory yan. Merong kategory kung bakit sila pwedeng mag-hire mag, -ano, mag, hire ng ibang lahi ng Pilipino. Unang-una, mayaman, may pera yan. Yung mga mag-hire na yan. Kasi mas mura pang i-hire yung mga kagaya nila, mga kalahi nila, kesa mag-hire ng mga ibang lahi. Mas mura yung para sa kanila. Pangalawa, sa batas nila, dito sa Turkey, na, nasa batas dito, na hindi ka basta-basta pwede mag-hire ng ibang lahi or katulong kung hindi ka kasama sa kategory na to. May kategory Hindi ka pwede-pwede basta-basta. Hindi lang yan para sa mga Turkish. Para yan sa lahat ng mga tao mapa-Turkish or mapa-ibang lahi man na nakatira dito sa Turkey. Kailangan nilang sundin yung batas na yon. May category yun. Ka Gaano ba ma-afford ang magkaroon ng katulong? Okay lang magpa-juntis ug wala asawa. Sana. Yun na nga. Dito, madali lang naman makipaghiwalay dito eh. Dalawang perma lang yan. <laughs> Dalawang perma lang yan dito. Ang bilis dito. Libre pa. Libre dito. Uy, Turkish Pinay, alam mo ba libre dito magpaano? Makipaghiwalayan? <laughs> libre dito. Wala kang babayarang abogado. Libre. Libre yun. Kaya nga dito, ang daming hiwalayan eh. <laughs> Kaya nga, daming ano dito eh. Asawa bukas, hiwalay bukas, asawa uli. Kasi libre dito. Wala kang babayaran. Pag nakipaghiwalay ka. Pero kahit na libre yun, ayoko makipaghiwalay. <laughs> Ay, nako, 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 nako. Uh, oo, libre pirma lang katapat, di ba? So, yun. Dito,